umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa bago kong ipapalabas na video tungkol sa paglagay ng kill switch sa motor sa halagang 90 pesos lamang. Bili lang tayo guys ng mga connector. Yan yun yung binili ko sa halagang 60 pesos lang yan. Yan. Yan yung gagamitin natin panglagay sa kill switch ng motor. Very portable lang yan mga kaibigan. Ayan. Bayan ng wire ng paggamitan natin doon sa kill switch natin ng motor. Ayan. Yan yung wire. Halagang 30 piso lang yan mga kaibigan. Ayan. Kaya naging 90 lang yung gastos ko lahat sa kill switch ng motor. Ayan. Tinanggal ko na yung play rings ng motor ko. Mga katambayan. Ayan. Kakalasing ko muna mga katambayan. Nakalas ko na mga katambayan. Ang susunod dyan mga katambayan, dandahan ka lang magkalas, baka mabasag na naman yung play rings mo. Sayang talaga ka, mga katambayan. Ingatan lang natin yan. Ayan. Ayan, nakalas na. Ayan. Kung bago ka lang sa channel ko, paki-subscribe naman, paki-likes at saka paki-share. Ayan, tinanggal ko na. Kinabit ko siya doon mga katambayan sa susian ng motor. Siniris ko lang siya mga katambayan. Wow! Siniris ko. Pinutol ko yung sanlinya ng susian ng motor. Yung wire niya. Ayan na mga katambayan. Inayos ko siya. Tinago ko na. Ayan na. Tapos na ako nagtago dyan. Ayan na ang finished product natin mga katambayan. Ayan siya. Oh. Nakasiris. Ibuhol mo lang yung dulo para yun yung gagamitin mong kill switch sa motor mo. Ayan mga katambayan, yung original na diagram ng susi ng motor. Ayan. Positive susi punta sa CDI. Ayan. Yung original. Ayan siya. Ayan. Ayan yung susian niya. Positive yan, pumuntahin doon sa susian puntang CDI. Yan yung original na diagram niya sa motor. E ngayon, puputulin natin yung susian niya na wire. Yung sa papuntang accessories wire. Ayan. Pinutol ko. Tapos nilagay ko na yung binili nating connector terminal. Ayan. Kinat ko yung gitna. Ayan yung diagram ko. Nakakat na siya. Ayan. Wow. Tapos siniris ko yung terminal connector mga katambayan. Ayan, pasinsa na medyo magulo lang yung video ko, nangatog yung kamay ko. Ayan mga katambayan, susian niya. Ayan yung kinat ko yung wire, tapos nilagyan ko ng terminal connector. Ayan, papunta sa CDI. Ayan, pwede mo na yan maputol pag tanggalin mo yung binili nating terminal connector. Ayan mga katambayan. Yan yung diagram niya. Andito na tayo sa nagawa ko na yun. Nandito naman tayo sa motor. Pakita ko sa inyo kung paano, kung gagana ba siya o hindi. Ayan. Yan siya. Tinanggal ko. Yan. Patay na yung motor. Ayan. Nakasusi yan. Naka-on kaso patay na. Hindi mo na siya mapapaandar mga katambayan. Ayan. Iwas karnap yan mga katambayan. Kahit paandarin nila, di nila mapapaandar yung pagsinusian nila. Wow. Kasi kadalasan nakikita ko yung mga kinakarnap, pinipirsa nila yung mga susian. Pero yung ginagawa ko, medyo mahihirapan sila kung di nila alam yung nilagay natin sa motor natin mga katambayan. Yan mga katambayan. Ibalik ko yan mga katambayan. Papakita ko sa inyo kung gagana ba siya o hindi. Yan binalik ko sa katambayan. Binalik yung connector. Yan yung pinakasusi natin sa motor. Yan. Yan siya. Yung paandarin ko siya, katambayan. Ayan. Ang mangyari mga katambayan, naandar na yan. Ayan o, kasi nakabalik na yung tinanggal natin na terminal connector. Yan katambayan, umandar na siya. Hindi na siya putol. Nakadugtong na rin sa uli.
Okay mga katambayan, sana may natutunan kayo sa simpleng pamamaraan ko. Maraming salamat. God bless. Don't forget to subscribe my channel, Kuya John Tambayan.